channel. So, of course, kasama na naman natin ang mga kabesibels. Ang malupet at ang syempre ang ating kaibigan na walang pores. So, for today's video guys, magkakabuhingan na lahat ng sikreto, lahat ng pinatago-tago naming tatlo, ibubunyag na natin. So, welcome sa ating, I never have I ever. Para lang pang twist. Welcome sa aming Never Have I Ever. Ulit. Okay. Welcome sa aming Never Have I Ever. Ano daw? Start na tayo guys. By the way guys, maraming salamat pala kay Seth. Siya ang aming Nagpabasa tayo. Never have I ever woken up angry at someone for something they did in my dream. What? Akala ko nahan eh. Excited. Again, ulit. Game show. Okay, so ikaw Never have I ever woken up angry at someone for something they did in my dream. 1, 2, 3, go! Lahat tayo. I have. Meron ako na panaginipan na hinipuan ako ng someone. Tapos parang talaga siyang totoo, na parang na-trauma ko in a way. Parang ganon. Parang galit na galit ako. Pero sabi ko, din na lang panaginip. Kasi kadiri talaga ako. Ako naman, napanaginipan ko si Billy. Ay! Ikaw na ba si Mystery? Napanaginipan ko si Billy na meron siyang ibang girl. The next morning, galit na galit ako sa kanya. ayun siya, kakalating lang ni Billy. So, fifth wheel ang aking sitwasyon dito, guys. Could you believe sa gandang to? Fifth Marami. wheel? Comment down below. Naghahanap ko Kung sila. gusto niyo. Taas pa ng single. Never have I ever waved at someone because I mistakenly thought they were waving at me. 1, 2, 3, go! Oh my God. I have. Nakakahiya. Nakakahiya. Never have I ever given someone a fake phone number. 1, 2, 3, go! I have. Talaga. Bakit? Wala, kasi parang phone number naman. Ano? Oo, I mean, phone number lang naman. Pwede ko naman i-block din or... Oo, minsan kasi pag yung masyadong kilala yung tao, hindi ka Tsaka nung high school, yung mga ate ano daw number mo, bibigay ba number ng nanay ko, gano'n. Nanay talaga. Never have I ever sent a text to the wrong person. 1, 2, 3, go! I have. I have. Always. Siguro naman, parang lahat naman ata. Pero sobrang awkward, nasend ko yung text ko dun sa prof ko. Di ba? Oh my God. Ano, text mo Dili? Hindi naman. Pero it's about personal things. Tapos, kasi medyo magkalapit yung name nila ng friend ko. Tapos sa kanya ko na-send, sabi niya sa akin, Miss Layug, see me tomorrow. Oh my God. Babae yung prof ko. Kinausap. Oo, pero siya hindi mo ng prof na nakikipag-heart-to-heart. Okay. Okay At naman. least sa ganun, hindi Oo, sa parang hindi sa- close-minded. True. Never have I ever fantasized about food. 1, 2, 3, Alam go! mo kung anong fantasize niya. I have. Always. Sinabahan na ako doon. Ako din. Favorite food mo? Food. On the spot ha? Marami akong gusto pero siomay. Yun talaga. Fries. Tsaka burger ng Jollibee. Ako, besties. Potato corner. Masarap yung mga gano'n yung pika-pika lang. Never have I ever tried to pass a silent fart but it came out loud instead. 1, 2, 3, go! Oh my gosh. Oh, sige na nga. Bay, nangyari to sa harap ng manager ko. Manalo! Hindi, pigil na tigil talaga. Tapos tumawa ako. Kasi ano talaga. Tapos narinig niya, pero hindi na lang niya pinansin. Tapos lumabas na ako. Ako naman nangyari yan, pero buti na lang sa mga pamangkin kong bata. Ah. Parang natawa na Natawa lang din sila. sa kapamilya. Bay ako sa manager. Sa loob pa ng office niya. Seryoso. Nakakahiya yun. Never have I ever stalked someone on social media and then accidentally liked their picture from 5 years ago. 1, 2, 3, go! Oo, very specific yung 5 years Hindi, ago. kahit hindi 5 years. Oh, I have. Oo, ikaw. Sina? Marami sila. Isa-isa din. Pero yeah, madalas. Kasi parang ang hirap kasi, lalo na sa Instagram, yung double tap. Diba? Ang hirap. Lalo na kapag pasmado ka. Pasmado Kung ka. hindi, dahan-dahan talaga nakaganon ako. Pero okay lang kapag na-like,
Eh di, lalay ko na rin yung iba para Parang hindi halata. parang friendly. Friendly yung Uy, dating. buti tinuro mo yan. Di ko alam yan. Para friendly ko, no? Di Gano'n. ba pwede yung pag inilike mo tapos... Hindi ko rin na-like mo yung pinakaluma, i-like mo yung pinakabago. Para kung wala, nakita mo yung bago niyang post. Tapos check out yung page niya. Sabi mo okay. na. Hindi kasi parang, kahit i-bawiin mo yung like, kung naka-online siya, magpapag... Ay, talaga? Kapag nakalock yung phone. Okay. So wag mo na rin bawiin. Yeah. Thanks for the tips, guys. Never have I ever mistaken a random person for a worker at a store and asked them for help. My God. 1, 2, 3, go! Ay, Vision sa Divisory. Oo, ate dude. Madala. Meron naman nung latest lang daw. Kung ako nagsasabi, bumili ako ng lamp para sa lighting ko. Ngayon, yung kuya sa gilid kasi nag-aayos siya. So, akala ko, ano pala siya? Kinuha niya na pala yung nasa dulo. Na ito yung bibili niya. Tinanong ko sa kuya, magkano ito? Di bulot. straight to the point, girl. Sobrang nakakahiya yun. Super. Parang nainis siya sa akin. Oo, parang feeling nila sobrang Pero parang offending. gusto ko nang gawin yun kaysa ako yung pagkamalan. Diba? Mas masakit yun. Ayoko yun. Never have I ever had to hide a kiki with makeup. 1, 2, 3, go! Ano ba? Tao ba kayo? Ay, wala kaming ganun. Well, at least, di ba? Meron akong mga nire-review na makeup na talaga namang full coverage. Longevity and oil control pa. May SPF pati. Ayan o, use your resources. Never have I ever made a fake social media account just to stalk my ex. 1, 2, 3, go! Ano ba yan? Bakit kayo ganyan? Never. Totoo lang, camera. I have. Gumawa ako ng parang online store. Pinalo ko siya. Never have I ever checked my reflection using a random car window. 1, 2, 3, go! I have. Lagi ito, bes. Lalo na kunyari, hindi ka sure kung ano yung tsura mo. Pag may baladaanan akong parang salamin ng sasakyan, alam mo, gumaganon talaga ako. Tapos maya may magbababang gano'n. Nag-off duty kasi ako noon. So, syempre kailangan ng ayos ng hair mo bago ko papasok sa school. So, kaya nandun ako sa parking lot. Doon ako nasa labit. Kasi kami pinagbumo kasi yung pinto. Yung ano namin, yung isa sa mga prof dun sa kabilang department. Diyos ko, yung iyakan. Ako naman, gusto ko sumakay sa yung tabi ng driver sa jeep. Kasi di ba yung side mirror? Para, o di ba, hair flowing na. Tapos, mirror ka pa. Oh. May pa-aura-aura ka pa gano'n eh. Hindi ka naman nakikita talaga. Pero nakikita ka ng mga pasahero sa likod. Nakakahiya. Alam mo, may nakaka-eye to eye ka. Yung parang gagano'n ka lang kasi sa lamin, no? Aura ka. Maganda ba ako? Sa ate sa likod nakagano'n. Never have I ever clogged a public toilet and walked away. 1, 2, 3, go! Never. Clog? I have. Sa pupo. I have. Oo, wait lang. The next day, nagsara sila. Oo, yun yung kinukwento. Binoba ko talaga yun, girl. Hiroshima. Di ba kami maintenance nila yung buong ano? Sabi ko na lang sa morning. Pero yan naman sa akin sa hotel. Nag-CR. Actually, nung next stop. Oh my God. Okay, Yung parang tumapasa, di ba, bumuli ako. Pina-flash ko. Ano talaga? Hindi naman ako yung basurahan. Tinanggal ko yung flash. Pinakigib ako. Shit. Doon sa loob. Dahil ko talaga yung nakakailang flash. Alam mo yung wala na naman. Sabi ng boyfriend ni Meg. Ako hindi. Kasi namamahay yung puwet ko. Buti ka pa. Kahit sa school, pero minsan talaga pag hindi ko na kaya talaga, meron kasi sa school namin, meron na kaming alam ng mga specific na, kunyari, ganitong building third floor, kasi madalas yung flash. Oo. Doon kami Ganitong building. third floor, specific, pangatlong cubicle. May radyo, no? Parang may radyo ka. Door. Tapos ang nakakatawa pa kasi pag Right. sabihin mo na, hindi na number 2 na ako, bibigyan ka ng bote. Yung yung bote ng mineral, bigyan ka ng alcohol, bibigyan ka ng wipes, besh, punta ka na dun, mabubuhay ka na sa CR. Parang yung pay toilet. Oo. Never have I ever tried to seek revenge. 1, 2, 3, go!
I'm sorry. The only thing that I can come to the phone right now. Why? Look what you made us do. Never have I ever made faces at a security camera. 1, 2, 3, go. I have. Sa ATM. Na-try niyo na yun. Kung may camera. Ginagawa ko nila. Pag walang pera. Hindi ko pag walang pera. Di ba nag-make ako? Hindi ko matawa yung mga nag-ano nung ano. Kasi pag walang pera, di ba? Di ba naiinis ka? Wala na lumalabas. Hindi na. Nag-away time na gano'n. Sobrang kasarap. Pag offline, gano'n. Hindi. Talagang kuyari pag nasa ko gano'n, tapos ayaw niya maglabas. Parang, di ba nag-error minsan? Talaga yung mga reaction Ba't niya. ba ang aga mo? Dapat namaya ka na. Ayan. Never have I ever dumped someone. 1, 2, 3, go. I have. Part of life ng mga babae, diba? Yes. Pastirin mo lang siya. Oo. Kaysa pagsabayin mo, di ba? Oo. Pasted ka ng isa. Take it from the expert. Tsaka hindi lang naman sa ano sa mga love life, pero sa mga friendship. Pag hindi Oo. talaga healthy sa'yo, True. Iwasan mo na lang. maging mapili din tayo sa mga friends. Hindi lahat makakatulong sa atin. Yes. Sa growth. Yung mga dapat itapon. Oo. Never have I ever been dumped. 1, 2, 3, go. Oh, good dog. Hindi kasi ako naniligaw eh. Oo. Di ba? Never have I ever seen someone naked. 1, 2, 3, go. Meron! Sa hospital, be, normal na ano yan. Pag pinapaligaw yung pasyente. Dadahilan ka pa, Mae Layug. Kasi sa akin. If we know ikaw nagre-represent, ako na magpapaligo. Never have I ever kissed someone on first date. 1, 2, 3, go. Never. I have. Yung ba Bakit? yung first kiss mo? Hindi ka naman namin ginajudge. Yung mga Disney princesses, gano'n na. Si Cinderella. Siyempre, bago mag-12, halikan mo na. Ay, kiss mo sila? Oo, nag-kiss sila. Si Snow White nga. Ay, hindi. Ginajudge. Pangalawang pagkikita yung kay Snow White eh. Pinaglalaban niya talaga. Sige, nailig namin si Judge. Siyempre, alam ko, bebe kami ni May. O hindi, pero never talaga. Ako din. Hindi mo kayo si nung first date. Hindi. Nakita ko siya parang hindi first date. Never have I ever told someone they smelled bad. 1, 2, 3, go. Ay, pa yan o. Ang never. Ang jowa ko, tsaka kapatid ko, gano'n. Oo, kumubaho na sila. Ligo-ligo din. Oo. Di ba gano'n mo, batot mo na, ligo mo na. Ang mo, may basura, gano'n. Never have I ever been to an adult store. 1, 2, 3, go. I have. Never. I have. Kasi bridal shower, tapos kailangan ko bumili ng something naughty. Okay. Meron ako doon nabiling hindi ko na ikwento. Nung tinaas mo yung I have na nagulat si Billy. Ako naman sa Japan. Kasi marami. Tapos meron doon nakadisplay ng costume ng Disney princess. Ganyan. Sabi ko, ay, tignan ko nga ito sa loob. Ay, malaki yan sinabi mo. May special features pa yung iba. Grabe. Never have I ever dated more than one person at the same time. 1, 2, 3, go. Never. Never ako ng 2 times. Never, ever. Alam mo yan. Wait lang, what if... Nag-isip. Hindi, what if hindi naman talaga yung isa? Oo. Kasama yun? Tinetest mo pa lang yung waters eh. Kung sino mas masarap ka din. Hindi talaga masarap. Hindi talaga naging jowa mo. May Nang jowa. 2 times. Oo, nang 2 times ka talaga. Oh, I have. Like, tinetest ko pa naman kung sino ba naman yung papakawalan. Ay, ganun. Totoo, I feel it. Diba? Don't judge us. Meron kaming rason. At ayan o, nagwagi nga ako eh. Si Seti ang napili. Sa kanya umikot yung upuan ni Lu. The voice pala. I want I you. want you. Never have I ever had a crush on a teacher. 1, 2, 3, go. I have. Yeah. Kaya yung mga prof namin nung college ang mga. Tsaka kahit hindi sila gwapo, kasi nanoon ng high school pero sobrang ang ganda ng English niya, yung straight
American English. Pero yeah, yung confidence ng iba. Oo. Tsaka yung parang daddy type, mga yan. Pag matalino, guys, alam niyo, mas attracted ako sa matalino. Lalo na pag friendly, no? Never have I ever taken a sexy selfie. 1, 2, 3, go! Ano? Pero kapag maganda talaga yung damit, parang kahit alam niya, parang talaga ng gano'n. Or kahit walang damit, basta maganda ka. Scroll down nyo yung Instagram ko. Benis ko yung IG nito. Grabe, na-shock ako. Ang aking buhay noon. Grabe talaga. Ako din, gusto ko din sila. Never have I ever watched porn. 1, 2, 3, go! Oh my God, nakakita pa yung kwento. Kasi yung best friend ko na high school kami. Kasi yun yung usapan natin. Parang dyan kasi nag-boom yung parang mga inosente pa yung tao. Bilan. Nanood kami sa YouTube. Pero hindi na yung boyfriend. Kinakahiya na si Lunis. Sobrang Hindi naman sila explicit eh. Yung like naman lang sa shadow. Ganun dim yung light. Tsaka may intriga ka talaga na parang pumarin yung headline news. Parang to stay current. Mas kada ba? Oo, to stay current. Kailangan panoorin. No? Ang init? Buksan mo yung aircon. Ako naman hindi. Hindi talaga ako, nakapanood talaga. Pero gumagawa kasi kami ng case study ng college. What? So over dito sa bahay ng classmate ko. So ako, syempre gumagawa ko ng ganyan, ng case press. Tapos yung isang kong classmate na guy, tumayo ng CR. So kung ano na kaya nagawa nito sa paper namin. Tapos pagtingin ko, nanonood ng porn. Nagpe-play pa, sabi ko, anak ng to, itong bata. Ito walang kinalaman sa report. Pero pinanood mo rin. Hindi, napatingin ako syempre. Ano nga sa case study namin, which is cardio, wala kinalaman yung reproductive system. Okay. Kaya sabi ko, ano ba naman itong pinapanood? Tapos nung pagbalik niya, nakita niya ako, sabi ko, tinignan ko, sabi ko, ano itong ginagawa mo? Sabi niya, uy, inalis niya kapan. At ito pa yung website. So ayun guys, ang ating I have never ever video. So I hope na nag-enjoy kayo at may nalaman kayo about sa buhay namin tatlo. And if you want more Holas, make sure that you give this video a thumbs up. And subscribe to our channel, so si Mama Lu at si Papa Raf. And yeah, we'll see you on our next video. Bye-bye! Bye! This is the blurred episode. Yes. Hi guys! So, meron pala kaming giveaway. Yes. Tatlo. So, the first mechanics guys is of course, subscribe dapat kayo sa channel naming tatlo. So, andyan sa screen na aming mga channel name sa YouTube. So, number 2 is magpo-post kami ng picture ng aming giveaway sa Instagram. Make sure na mag-follow kayo sa amin sa Instagram. Ayan ang aming Instagram usernames. Like the photo and comment, done, and tag your 2 besties. Just like us, I'm gonna tag these 2. Giveaway natin, panalo natin. So, that's all guys yung mechanics. So, if ever may mga questions kayo, we are gonna post all the mechanics dyan sa description box at of course, doon sa Instagram post namin tatlo. Deadline of submission, guys, will be on January 30, 2018. Yes. So make sure na gawin nyo to bago ma-expire yung promo. I mean, yung giveaway. Ayun guys, isa lang pala yung winner na to. Kasi purita pa kami ngayon eh. Subscribe nyo kami guys, panoorin yung video namin para next time marami na kami Bongga. Tsaka high-end na to, high-end. Oo, mga pa-giveaway namin next giveaway, bongga na. So, ngayon, ito muna, ha? So, yes guys, thank you so much sa panonood ng videos namin tatlo, and we love you all. Thank you. Bye! Bye! Ito pala guys yung sneak peek nung mapapanalunan. Yes. Yes, so much, yes. Kompleto na yan, best. Skincare, makeup, abubuot. Pawalet. Ewan ko na lang kung hindi ka pa gumanda. Pangkabuhayan yan, Dash. Pangkabuhayan showcase yan, guys. And iuwi nyo pa si Billy.